Tugal mo rin. Yeah. So, totoo lang tayo ng pagkasahay. Pero, totoo lang takam na. Okay lang? Ha? Ang magtataon-takang pagkakain. Pero, kuya, gusto ko lang maaraman, anong pangalan mo? Andrew. Ha? Andrew. Andrew. Taga-sain ka talaga? Naga. Taga-naga. Pero digil lang talaga ka mo nagtuturog. Pero may istaran ka mo digil talaga sa ano? Diba? Sa ano. Pero di ka maanggot sa ko Di ka maano ha. Di ka matakot o something. Maman akong gigibo ng maraot ha. Matao lang ako sa imong ano. Pero nagkakaulay kaya kami ka mga kaparehas mo tangani pwede ming sa maabot ng mga panahon, pwede ming matabangan. Kaya gusto ko inaaram ko ang pangalan mo. Taba ka magbalik pa ako digdi para hanapon ta ka para matabangan ko pa mo. Ano? Ngunyan digdi sa nagasin ka mo. Ha? Market. Sa market. Sa Igualdad? Sa Zona 2? Zona 3 kang Igualdad. Pero anong dahilan kung taon-ta yung kamuli din nagtuturog? Di ka maanggot sa ko kasi syempre, gusto mo lang maaraman ka. Pero may harong ka pa talaga. Kuya. Si ano siya, tugang mo man? Bako. Anong pangalan niya? Wala. Di mo aram. Pero magkaibanan lang ka mo. Wala na lang yun. Magkaibanan lang. Pero haloy na ka mo digdi nagtuturong. Iko. Haloy na. Minsan kaya, pag nag-aagi ako digdi, minsan dito ka nahihiling. O palipat-lipat ka. Oo, makatibay. Tambay. Pero minsan yaw ka digdi o minsan digdi ka nagtuturong digdi. Paminsan-minsan lang. Bira ka. Pero marita di ka mo digdi nasisita, di ka mo naanggutan. Hindi sa Ayun, naanggutan mga ano. Anyway, sige, salamat sa salamat sa pag-ulay mo sa kuya. Di ka matakot sa kota. Ang purpose ko man lang is taon-ta ka man lang yung pagkakanan. Hali ini sa Tabang Bicol. Kumbaga, tabang ini sa Indo, kapares sa imo. Sige. Salamat Kuya Andrew. Ayan. Kasi may pamahawan na kamo nga na aga. Salamat, pasensya na sa storbo. okay lang. At ma'am. Thank you.